Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel, Aurea and Alexa. Ako nga pala si Aurea at kasama ko si Alexa. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, subscribe nyo na yan. At huwag na rin nakalimutan na i-subscribe ang channel ni Joshua Kilaya, please. At dapat yan, subscribe. At for today's video, dito kami sa SM North para bumili ng Halloween makeup bukas. At bago kami bumili, kain muna tayo. Tara! Moments later. At ayan, bumibili na kami ng makeup. Sa Halloween, bumibili na si Mama. Hi! Hello! Nag-test mo si Mama ng concealer ng Maybelline New York. Ayan, ito. Ganito. Ayan lang. Si Aurea, ayan. Sa Maybelline, ang gaganda ng product. Ganda ng mga kulay. Lipstick. Favorite color ko, light pink. Ayan. Ano ba to? Shade niya, Fascia Flash. Fascia Flash. At saka, ang gusto kong bilhin dito lang ay lip gloss. Ay, alam ko to. Yung parang gusto ko rin to eh. Yung Maybelline New York na super stay matte. Yung mga nude na lipstick. Outfit of the day mo, ano? Go! At yung regalo sa birthday ko. Isama na ate ko. Tapos, bila sa palengke. Tapos, dun tayo. October 30 ngayon. Ang trick or treat pala dito sa SM North. October 31. Ayan. Bukas pupunta kami dito ulit. OOTD ko pala. Ito. Nag-Mami Can Say No. Binili namin sa my Star City. Tapos, necklace ulit. Ito ulit yun. Butterfly. Tapos, bag from Micaela. And pantalon, jeans. Tapos, shoes. Reebok. Ishido. Eyebrow pencil and eyeliner pen. Got basket. Dito naman kami sa may shower makeup. Shower. Ayan, wala nabili. At dun sa may Everbile na wala din. Mahanap kami no lipstick na dark for my lips sa Halloween. Dito naman kami sa may Opera. Wala ulit nabili. Dito ulit sa shower. Wala ulit nabili. Dito na. Pero nabili ulit. Dito ako tumitingin sa shower. Shower pala. Pumipili siya ng eyelashes. False lashes. Ayan, meron na siya napili sa shower. Ito. Elegant eyelashes. My Fashion 21. Yan. Palette ulit. Red. Yan. Meron ulit si Mamang napili dun sa may Everbelena itong palette, full color eyeshadow, tapos 395 pesos lang siya. Ayan. Tapos may free siya na
blushing cheeks. Ayan. May titignan daw ulit si mama. Ayan, meron ulit si mama nabili. Etong Fashion 21 mini eyelash adhesive. Ayan. Ng Fashion 21. 60 pesos. Mag-makeup shopping namin ito. Palette na naman. Pili-pili. Ito, madami. Maupunong-puno ng ano yun eh, lipstick yan eh. Kamay mo. Wow, may set ko. Hindi ganyan ko diba, pero mali. Wag may shadow. Wala din itim. Itim na naman natin. Wow. So, yung mga nude na lipstick na matte. Mga ganyan. Yung Maybelline. Pipili ang yung eto. Ito na lang. Pink kaming eyeliner. Meron? Meron ma'am yung gano'n. Pipili na lang. Bumili. Pili na lang kayo ma'am kung anong kulay. Kasi ito po, black violet. Ito na ang blue. Balikan nyo na lang ma'am. Walang black na. Wala ma'am. Ito ma'am yung parang black. Black Spanish card na? Black. Bukas daw. Pinagtanong namin sa guard, bukas daw ang trick or treat. Kasi, October 31. Ngayon. Ay, bukas. October 30 ngayon, tapos bukas. October 31 kasi yung trick or treat. Kaya, bukas na rin. The next day. Trick or treat! Mag-trick or treat po kami sa SM North. Ito nga yung bus for family. Ano ginaya mo? Black cat, ikaw. Ako yung asawa ni Jackie, yung bride. Si Tiffany. Tamo, nanay ni Jackie. Asawa ni Jackie. Ay, asawa ni Jackie. Tapos, di na ako buhok ko. Tapos, nananap ako dito. Sige. At, katayo ko siya. Ito lang po. So, dito. Baka ito, kasama ito. Baka matayos ba ito yung mas mataba? Hindi, ano, palitan natin. Ito hindi. Palitan ito. Para mas matami. Wala ng treat, sayang oh. No more treat. Maraming candy, maraming sarap. Ito yung mga napili namin candy. Tigtapos po kami. Masaya po dito. Marami rin pong mga bata nandito po, nag-trick or treat. Pero gabi na po kami nakapunta po dito. Kaya medyo ubos na po yung candy. So, nahihiya ako kasi
kami nakapag-register kaya hindi kami nakasali. Sino nakakaingit? Sila naglalaro. Okay. Ready? One hour later. Kaya dito kami kakain sa may Utoy, Batangas. Hindi dyan. Dito. Dyan kami kakain. Tapos dito kami mag-celebrate ng 10K subscribers! Kasi walang trick or treat doon. Galit na galit yung kilay ko. Parang ikaw siya, yung manipis. Nung taon ni Mama, panipisin daw siya ng kilay. 1975, 1985, mga nalilinaw. Kayo naman, makapal. Parang may mustache ako. Yung kilay mo. Napakakapal. Tapos may lagpas pa. Ganun daw talaga yun. Akin yung ginayahan ko kay Black Cat, inspired by Chloe Moreno. Ikaw, Moreno? Ano Moreno? Moreno. Muna tayo dito. Trick or treat! Dito muna tayo. Umorder na po kami ngayon. Umorder na po kami ngayon. Ano po? Tignan niyo po yung makeup ko. Parang